Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga agbalil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Rugyan tayo. Tapno malpas mo ten. Tadin naman ag-arrest manen. Trabaho. Sagaw dahin nga rin tisurat, idi kalman laeng ti pakasalitaan ni Nelson, kunan nito'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi nasumreka ko iti restaurant nga dati nga papapanak no kasta nga kayat ko tag-relax. Kadwa ko manong nemi ni Inso nga damat na panan na. Iso nga solo flight ita. Kahit ko uminom iti oray kung gano'n lang iti walo na sa miglight. Kung pulutan. Iti restaurant manong nemi nga adaan iti agkang kanta exotic band nagay mas nga danggan iti sweet song love song na naroon na kita napintas atmosphere medyo ada dim light na atay romantic light pas the romantic song. Hindi kas lang nasulik na iti duwabukil matak manon nemi di makita tinakatugaw iti suli nga lamisaan ngagmaymaysa. Binilang ko namanot nagawangan na iti beer manon nemi ket ni 5. Naka. Aduman ka di bakante manon nemi nga lamisaan ng kasla kusunadak nga mapan na maki-join iti dayta nga babae. Babae nga tamo no bakla. Dumati-mati amin no dim light. Sa mga unay nga makita no at langat di ba isa nga tao, ya? Awo dati kasla dati agpadlaw ka. Timangad manong. Aba, babae. Narimat dagiti mata na manong nemi pangitindugan dagitay kiday na pa, ya? Na nakasimsimple ti rupa na on makita mga make-up. Simple nga pintas. Wow. Hi. May I join you? Kino na. Adumat pa ti bakante nga lamisana. Ape ko mga makijun ka kanya. Narigat agmay-mesa. Ape nga rotsi ka. Agmay-mesa ka. Well, dati-dati nga dakaduak. Ngam kabutaan. Agmay-mesa ka. Gabutag may mesa agsapulak ti kadwak. Gabutag may mesa ka, baka masapul na. Kan masapul kamit. Saan ko masapul ti kadwak? Get out. Uy. Ape nga parawaran na kumantoy. Damat kalindagang umiminom. Kahit kung sound, get away. Ada ka ti problema, miss. Saan ako nga miss? Oh? Missis ka? Nagubing nga matpay. Bibya mo. Na. Sorry Ngayon talaga nga ditoyak nagtugaw. Kinunak manong naming inawid ko titugaw sak nagtugaw. Diyak aning mat ko na kang nga diyak kasapon hindi ka doa. Sorry. Ngayon nakatugaw ako. Waiter! Ano pulutan mo? Awan. Kahit mo mortar at pulutan. Diyak kahit pulutan. Ano ka tipulutan mo? Sarsa. Ano ko mga sarsa? Sarsarita. Ang sarsarita talatan. Pulutan na. Ha? Yes, sir. Mangtad kayo ti sagidlo kami nga samig. Apa yalan na? Kaya ako matin Hindi, adutot no inom kong siya ka. Kasi nga rin, mangtad kayo ti 11. 11, sir? Why? Tapno agkamatak. Kasi ko magkamat ka 11. 12 ko naman. 11, 5 mo Kutuin.
5, kukam to inem. Di ko, kaya mo among kwenta. Aping 11. Manawaran. 11, 5 kang ka. Oh, kurang na pa iti mano? 3. Siyak, 8. Di pagpagiso nga 16. Nagtungpal mo't manong naimi ti waiter kalpasan nga imbagag pa iti order ko nga pulutan. Crispy nga bakis manong ni. Medyo umahin ti order mi manong naimi linoktan na ti duwa, nalukatan ti duwa. Niyawat ko ti mesa. Inawat naman. Sa kwentayag si Jai. Cheers. I'm Nelson. Katsika. Nagan mo? Siya? Edna. Kabayatan manong naming agin inom kami nagsasarita ka nagpulpulutan kaslajak mamati nga daanin ti asawa. Nadyak mariro ading ko agdamong ka pa lang ti 16. No? Manong ka ron? 17. Oh, dandarik na patanga kaya. Dandarik na patanga kaya. Tawag mo 17, naging inom ka? Dapat ko makatala di unag tibalayo nga maturo, kaya yung tumbigat, yung kagbasa. Kung namin tayo, danasawag. Danasawag. Manong katawanin? Ako pa'y makatawan niya. Sabi nga dakat to, dapat dadakat isidong ti asawam. Nagkasat ti asawam na nagpintas ka. Ano kumatkuwag yung rosadyay? Agkainta kayo. Agrumansa kayo. Agaramit kayo ti baby yo. Saan ba ito nga makabail? Ano? May masakit? Baldado? Lakayan. Nakiasawa ka ti lakay? Aglalakay. Una, siguro ayawan na aglalakaya. Hindi mo laam mo. Napagpagtibita ka. Dolyar pa'y. Hawayano? Tinakasawaam. Huwag, apay, direklamom. Ang problema ti kwarta. Gabor. Ti problema. Ano ti problema? Sex. Diyak man mo. Napadasa mo. Huwag, kano? Di na odi, ayun na odi. Di mo na nga rabiimi, kalbasan di ka sa. Bagman ta nagbalin. Kakaasi Tsaka kumakayat idi. Gamgamot na asawa ko. Ken kayat naman nga ipilit. Gusto nga crack. Ano crack? Nabuong. Hanggang may di maisaragnan. Abag katawa ka. Tsaka muhat ha. Abag. Ada ka mo, namin ano lang nga nagbayo. Napanin. Di mo pa'y napadasa nga rin tinagganas. Ano nga gangganas ti bagbagam. Ano nga min data. And abi nga may nakiasawa ka di Hawaiano. Gamot irigat ti panagbiyan. Be practical ako na da. Ano nga ti problema mo ita? Agin enjoyak lang. Ako pang usarak ti kwarta. Si Papalubos ba't ni Cipriano nga mapanak iti kayat ko? Si Papalubos ba't nga ramin iti kayat ko? O no, ti kayat mo ka magrelasyon ti lalaking namang parang sa kanga? Anay parit? Tama na. Yung manawar ti aramid na. Kaya di namat maipahin ka sa pulam. Di na kamat mapagganas ti adungan tulya, di ba? Ano nga ganas ti bagbagam? Awan. Sige. Uminom na pa eh. Sige, agkamakam ka. Di ba? Duwalaing ang tinumag tapno 8. Sige kakit ni, alaman kaso na pa yung maabot mo kumata 8. Sige, di. Kanayo nagtuminom. Manong name Jack Pulos ni namnama kastat masang patak iti nga restaurant. May isang 17 years old nga asawa ti Hawaiano manong name nga saanin nga makabail. Ato ka dolyar na.
$2 mo, Edna, hindi mo maling si kaamin tagbayad? Okay lang. Si kaamin tagbayad. Thank you. Kalpasan dito papanamon. Agpaspas siya. Agpagnapag na yun plaza. Delikado. Apay, ang mga masarakam na kiti durugista, kitripenda ka. Kapag ka ripendak pa lang, itaya ko na. Parigatak pala tabagik. Nakakatkatawa ka. Di na durugista man lang, di pala nga siya. Di mangramas kanya. Ipaghintayaam. Luko kami, Nelson na. Ang kakatawaan na. Manong nemi nakalalis to ang nangibos tiwalo. At nangimas kami tipulutan, Manong. Let's go. Ino to Indagpaspas siya. Kuyugan ka. Agpaspas siya tanga doa. Ang baratay kang samot dito, andingayan ka, atibayan ka. Pero katinak pala nga nagbayad. Yung sikat mo nagbayad. Diloktan na Manong nemi tipitakan na. Dinandagak Manong. Adot $2 na. Sa adot sa ribo na. Manong ka bilta. Okay kang ka natin 3,000 ngitad kon. O na. Isublin to kang nga suplina. No sobra. Kukam to suplina. Thank you Sige. Basta kaduay na ka. At ibahin na kun. Gusto din ito kayo ko papanan. Kuyugan na. No problem. Idi at atibahay ko Manong nemi hamot pakit di una nga nabarte ka. Yan talagang karkaram asin na. Nag-slim ti pamagina Manong. Nagbanglo. 17 years old. Hang kumapay na rumbeng nagsayangin. No dadya nga lakay. Nga samot nga makaparagsakin ko Ngam dadya nga lakay nga hawayano Manong nemi tinangusat itiruangan ti kuweba. Sa bagay, okay matap no sa anak amarigatan no kaspagaligan lang. Di ba nakaplasa Manong nemi na itang lugar, nagpagnapag na kami, nga nakaraos si takyag na Manong nemi itisikat ko, akbayak mo. Masaragsanggil iti abagag, masagsanggil ti barukong ko, abot nataytayag kang imidisuna. Ito na ko nagtugaw kam tumanin. Kadag iti bench, kat nakastang nagtugaw kami, Manong nemi agsadag iti barukong ko. Apaprusak tuwet Manong nemi, dagiti buok na, titakyag na, dukuhan tumangad. Diyak minaramanan tina barang agek ako nada. Abay nga na barat agek na di hawayano. Naglamiis kasla agong tipusa. Aman. Si kaman, riknakman. Dagiti bibig ko. Agororayan na giti lips ko. Sige. Iparaman ko kayong katibibig. Tinakabarbara nga bibig. Nagbara nga talaga. Dilaingin sa ngaaw mo, Nelson. Agat beer. Agat beer nga dua. Ngayon nagbayat. Nagbayat. Nelson. Ada dan ti asog na Manong nemi di salagsak ko ti barukong na tilakulap ko. At nakulap mo nagbara, Nel. Let's go, Nel. Go. Nutoy, sa di naman nakayat ko mapantahon, iti hotel. Let's go. Ada asidig na hotel dito, di ba? Inta ka natin. Alis to, Kasla pagdarikbat laeng galinasat mi Manong nemi tinesdes nga agturong itiruangan ti hotel kanito uneg ti kwarto. Nakalaalis to nang inikat Manong nemi ti pagkananay na kastamat kanya. Pero nagpintas ti pamagina Manong nemi. 17 years old, nakastaon na yan ti pintas ti sukog ti barokong na.
Nagswerte matanda dyan nga lakay. Lakadugan nga lakay manong nga nakaasawa ti kaskeng ko na. Yan din naman maparagsak. Katsyak. Paragsakin kay ta. Edna. Nagbara ka. Nelson. Kastit sapsapulag kan kayo ilip ko nga bara. Nel. Nel. Kas na una yun, di ba naggabumi tinabaw ti kama manong nemi. Agpangato, agpababa, inpanalyasat ko, ti pangato pababa, nagitibiwig ken na, nakulap ko, nga nangagek, nang digos ken kuana, kanagitinabara nga agek. Nangaprus ken kuana, kanagitinabara nga nakulap. Nang kurimay ken kuana, kanagitinakurimay nga ramay. Saan ang marigatan ko na, kasaan nga virgin siyempre. At kastawo na iti panang karamkam ko, panang kagat-kagat, kanagiti mansanas, iti marokong na ako na. Nagmayat. Amusta na bara, nagiti bibig mo sa nagmayat nga, panang kirab mo na El. Nel. Nagro na lang arudan manong name di andan ti ulog tinagmaitan di kiti legs na apaw nagimaskit din na pulutanan na ito. Presko ti arig na manong name kasla presko nga karne kilawon nga karne ti baka lumablambasit manong. Nel, mapana ko Nel. Kasi ka diti may tayok, Nel. Nel. Magustuhan na siguro manong nemi. Di pa nag-sel-sel ko pa nag-sarap ti dilak sa ko pinagkuti-kuti. Tinursi-tursi. Gain waras manong nemi. Tatalaga kahit ko. Nga may tayo kita kas taunay ni Enna tapno awan sa pulendan kan sa pulendan to lang. Kas taunay ti panagburnok ti bubun manong nemi itiragsak. So namin adun ngayon baga na mapanak manen. Kas to'y gayam ti panakaibag bagada nga panakaitayok-tayok. Nagro na lang arudan manong nemi ini ti isarekon ti gumargarot iti pelaeng nga kubra. Kubra nga si Bregan iti uneg ti kwe mga nagdakiwas. Nagdakiwas iti uneg sa rumor sumrek manong nemi. Nga kasta unayin iti panagasog panagareng-eng ni Edna. Nel. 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 No namin anunak nga kinayat kitan manong nemi. Alpasan na mapagmaten tiriknak manong. Ket ure ko la impelpel nga namin pinsan. Ket kastaon iti panagkinayat ket mi. Kinayat kitanak ket kinayat kitakmet manong nemi. Kasla kayat ko manong nemi nga pespesen amin tapno awanin ti maipiduak. Tinadlaw ko manong nemi. Kumagat-kagat gaya misuna. Ket ison tinang papaspes tapno rumor amin manong nemi likido. Kasla din nakayatan nga dapay mabati. Manong nemi nagpapas kami kani Edna iti unos ti talong nga oras. Rumartan. Rumortan no maturog tan. Short time lang. Habi nga short time. Dadakot nakakakakal supli natin bayad iti beer. Tapos short time lang. Nagawid na. Kasi gano'n din. Kinagawid kami na. Ano naman nagururo yung asawa? Kasi ka nagururo yung asawa? Ada asawa. Hindi mo yung baga. Kadapay, yung baga ko mga asawa.
Di mo ko makayat. Tiyan mo ko na, nawaya ka. Kaya niya kung ano nawaya. Ito na ang problema. Adalat na problema at sanggamat nga nawaya. Kasi kakit awan di makaiparin. Awan ang kayat ko. Hanggang riri di asawak. Hamo ko ng tikas tayo na. Talagang hindi na. Awan di problema kang kuha na. Okay lang ko na. Okay lang kang kuha na. Dagi dyan nga rin kabagyan na. Siyempre, no, adan makakita kang ka. Nga da mag-check-in kang ka. O na makakita kang ka. Nga nakakuyog mo. Nga nasigid kang kuha na. Anak na. Awan anak na ito. Ada na dyan Hawaii. Kakabsat na. Awan kakabsat na. Nakaroon. Ada yung kakabagyan na. Eket oray man pa'y. Basta, awan problema kang kuha na. I'm sorry. Nga ba asawa? Kaya na nga daw, sawin nga, limitado lang ti oras mo para kanya. Meron na nalaing ang may saka, kung may sakman. Wait. Ito na nung araman ti sunod na. Tsak to lang mo. Di nakakatakahiliw. Sabi ko makaido ka, daman misis ko. Nalalaing ka din, napimpinas ka din, yung asawa mo siya. Gagangi, baga ang napimpinas. Basta gagayam. Anong oras ng itinap sa lang kanya, kapag inakastoy, kinayat mo, kaputa ka sa pulang. Aring nakindaw mo. Gabot na mawaw ka. Katsak man itay tao nga, noon na mawaw pa inumay. Kinukan ka na yung doktor nga mawaw. Depende no, at tiyempo, nga mang painom ka. Nelson, kaya't ko, kanayunin ta. Kasanot, makuna ka kanayunin ta. Inal daw, saan ba't ka mabalin? Every weekend, kasto nga arabi, Sabado, kita ito. No, di mo kayat, sinabaw duta, makitam. Apay na taramidam. Amuak no sa dinutayan, tibalayo. Agipulong at kinibakit mo. O, kapag katawa ka, saan ang agangaw? Bla-bla ganda ka. Aman. Paano na nga jak tumatlamaan mo no sa dinutayan nyo? Di ba sarakak to, di mapanak to dyan. Bagam ko yung kuha na, kinibakit ko. Kabit nang nilakay mo ko na ka. Kinagapa kayo tumit. Agriri kayo to. Agsina kayo. Ito nagsina kayo, di o may kantong ganyan. Urit na dandanin matay ti asawa ka kumayano. Dandanin matay kat mo, sawan, bedridden? Oo. Nadasakit na? Oo, man. Ngam-arig na. Adandanin matay. Pagsanay ka. Dinakla ko mga rodin, pinaramramanan. Nakastamot lang, no. Maminsan lang, nga rabi, di mo't ikantinyo. Ako ka, mabiglahin. Abay, bimangon ka. Uy. Lingdam na barukong mo. Taapay ko malingdak pa lang. Nagbayat. Nabimbidas ni barukong ko. Bakit mo la? Gagangay ato, bingamat pa. Di ba kayo mo ngay? Munot ang putot mo. Duapay lang. Naimas mo lang, bakit mo? Naimas. Sila naimas ka dami. Naimas sa suna. Urik kang katidulyan. Ito'y 1, 2, 3, 4, 5. $500. Nakatututi siya. Impita ka mga kwartam, loko. Baka ma-hold up ka. Sabi nakaturturod ka. Agkargat ka sa nga kwartam. Pero, manulang ko matgastos mo. Apa intugot mo namin nga kwartam. Intugot ko amin na yan. O pa adjay. What mo? $500? Basit. Ano pala ko ito? Ito mo, no? Dayon ang payo. Mano tinayong ko? Kasak ti mangala. Uy! Pagpagiso nga sa ngaribo. Nagudumot. Nadumot pala dolyar kita. Agpambensyon di asawa mo, di ba? Oy.
sa mesa, adot dagana sika. Naglawa. Nagdakkel na jay pagkipumpanan na kadagiti at abang. Talaga baktangan niya. Una, daot ko nga nga matayin. No? Matawid ko na kita kang inamaknangnan. Nagswerte ka nga talaga. Di mo ka di kayan. Ngayon tun matay ka, siyak to nagtawid ka, makipagtawid ka tumit. Kumaa, doon pa asawak. Nagsayang. Sikapin namin nga asawa ng tinasaraka. Kaya mabalinta ba't nga babawi Anong ibabawi? Isardeng. Dito tumuna kaya maudi. Kaya sumapul kay tilalaki, nga ampay nga awang pa asawa na. Tapno na waya ti kayat mo. Kaya mo sawan isina na kon? Sikat mga isinsina kanya. Di mo kahit asawa na. Di sumapul kat awan asawa na. Dan. Alaga ka di nga panawan nak dito Uy, nalpas ng 3 oras. Di extend ko. I-extendan. Basa pa lang kawit No kahit mo, dito'y ka, taorahin na kinto parbangon. Ha? Mabanak lang gawid ak labiit. Isa, tumot lang, rumor no parbangon. Tumay ka na nun Yan tangay, agpatinggamat alas 11 na tinuwa. Na-governor ka, ti-check out mo, alas 11. Napaot tumay lang. Oreta Domingo numigat, awang bisina. Talaga? Basta pag-awidan na kita. Nagsumliak itong parbangon. Sige nga ron, Ipakamtong talatan di counter ng extended, Sa may bagang sumliak ito ng parbangon. Okay? Orahin ka, sweetheart. Orahin ka. Umayag itong parbangon. Maturog kan. Tapnodan ito pagpapisam itong parbangon. Nagawidak pala ang tamasapol nagawidak. Tayong karikday tayo ti asawak manong naimi. Adan asawak ken dua nga anak mi. Pudno timbagak manong naimi ken ni Edna. Nga daan akong ti asawa. Pero sa petak manong naimi agsusuyab ti asawak kanang inokatiri daw. Ano oras yan? Abenta lang sa mga friend. Di ka man tamartek. Daapay kahit mo kumang mamartek ka. Kinukusa mo na, siyempre, napangyan, nagiinom, kaduam ni, saan nga may, nagmaymesa. Kung nagganas mo na, nagmaymesa, ba't ko minumin? Di ka pilagin matang ti arak, na doon ako matuminom. Di pala, nakman ti kape, sweetheart. Kape. Hindi, kape na to, Hindi saan ganito nga makaturog. Sikamit, nalipatan ka din nga, ti kape, ti pagpaturog ko. Kape lang, Anda mamaling kape dito agad. Di adda. Di nakayat ng kape. Madamakan samet. Nalpasan na. Di pala kalman. Yung mamaling ka din ulit lipas. Mamaling man lang ta. Loko ka. Idi ka gargarawam. O remandama kanak. Sikawat. Nagi. Nga muna kalatangan sila. Timblangat kape. Nagkape na nga doon. Madlaw ko lang tama nung nimi nga talaga sampai una nga namurmurayan ti asawa. Bagman ta din na nalangab ti angot ko. Sa bagay, doon yat sabon, pinagsabon ko, sumot sabon mi manong. Susaan na ko na nadlaw, kasabon ti hotel manon nimi, ti pinagsabon ko. Wan manong nemi kabayatan nga kapkape kami ado dagiti bagbagana. Anato ka na? Itong bigat, basa pa tayo ito. Gabat na ka-schedule tayo nga mapansa Jai. Jai?
Diyan datatang inanang. Di ka mailiw din kay kamangam? Kailiw da ka. Digiti ka. Dati-dati ka kapungalam yung lugar mi. Bakit pa na kayo naranan ha? Niran nga. Masapa kang agring madam-damawat lang. Tandam, kamit ko nga kliyente. Kamit nga kliyente. Para bangon. Katuan. Aga po sa Manila, masapa nga sumangpay. Nagbiyahe tayo right ti alas 4 o alas 5. Kat parbangon nga sumangpay yung terminal ti bus nga gabot Manila. Awan sa bali mga sabat kang guwanong saan nga siya. Ano nga ron? Umuna kayo tulatan natin sumarunuak. O ba ka mangal daw ijay? O kamakamag ti pangal daw ijay. Pakibagam kin ni tatang ta. Agkalap. Kituhin, ikalapan da ka nga road. So nalay nga tayo, parang na ka kumat kalding, ang babasid mat pala di kalding. Hani pa, kalapan da klatan. Baka makamot 11 sa jay. 11. Kitak. Pamigat mat lang, mamigat kam lang mat kat klentek. Iba ka tasang nga pangal daw, pamigat. Abaman nga makapamigat kami. Umayak, sumarunuak. Sure ka? Uy, napag-isunto, antak sa jay, madaman ito panakatuntuno na kitilabas. Sige. Maturog ka nga ro din. Kat masapa kang ring. Sige. Kat sige nga eh. Maturog ka tulat ta. Okay. Kaninto no, rumar ka na madamdama. Di na ito ririingan yun ako. Madamat bukod mo ka tulpak. Uy, kababay man kang ka, nariingin ka pa eh. Una ka man nakaawat at asawa ka. Uy, man nakaawat ha. Maawat at sitwasyon mo. Iso nga dinakluk-luk ko Nelson. Tanumatok talak na lukluk ko na daw ka. Papatayon ka. Putulak na ito mapagbayo. Si Kamat. At ang ito yung garot mo sa pulag kang ka. Alam mo ito garot ka garot din Sige maturog ka. Kinapudno naman ang name kat dayjay iti damok nga gulbod iti asawa. Kinapudno naman ang name kat awang pulos iti panggap ken gagayim ko nga makirasyon iti sabali nga babae. Uwan manong. Tanong kasta nga kuy-kuyog kam no ka kiniinso manong name nga katrabaho kasta matan nga talagang kabuddo nga lang. Adumot no ka ti pagsasalita mi nga posible nga siya kung isuna at makirelasyon tot sa bali nga babae, gagangay dahil ti lalaki kung natin nga da babae na. Ngayon naman pa'y pagsasalita mi ti kasjay, kasla di mi muno jak pulos maaramin. Ngayon sa bali manong name ni Edna, at nagayuma na. Tilangin panangkitak ididamo manong name, ngayon iyangad na tirupa na, hindi ta nagpadlawa nga nagsabat dagiti matami. Kusla naguyugin na ngamin nga dagos tiriknak mano. Iso nga nag-interesak nga jak sinardangan aging ka nga jak na ala tiriknak. Imagine, nangted iti $1,000 sa agur-uray kanyang ita sa J Hotel. Baka adan to pa'y nayon na medyo $1,000 man. O to karga di pitaka na po. Pero may manong nemi nagriingak nga roda iti parbangon alas 5 alas 4:30 manong nemi. Awon pa'y may isang oras turog ko. Iti naggaring ti alam clock ko. San kun nga riniing ti asawak manong. Ang alaklatan ti arwata nga pagsukatak sa jayton pagdigusak ko na. Malasin dakmet na manong name di kiti adda ti counter iti hotel agrawan ti hotel boy. Nagdiretsuak manong name ti ayan ti kwarto nga ayan manong name nga uray di Edna. Yan dapat kanya titulbak manong. Tinulbak kak, simbrek kak, kinaidak, inarakop ko. Andakan, atakot. Nagdigos kat, nagdigos saksak ba yung rimuhara ka? Sika,
nagdigos sa inetapin manaw ka. Saan nga naskin pa nagdigos na ita. Agora ka tindak ka, pamanaw? Inak siya. Hamuhan, bugbuguan. Tabno ang daraman na. Oo. Takanan balen. Nag-imasket. Nag-imas ti pandangan mo. Dahil agyaman nak. Tatinongpal mo ti karim. Basta siya tungpalan. Amom ka mo tatinongpal mo ti karim. Ada premium. Anat premium? Ikang kamarin ti dolyar. Ikanak pa ti 2,000. O, mat 2,000 na ito yun, ah? Manawaran. 1,500 lang. Dito mo amin. Dito ko amin. Baka ano pagkarap mo, rupak ti dolyar, ha? Sabi, tinaskin ka tinongpal mo ti karim. Nelson. Na. Nasapsapan ako mga nagamamuta. Sa dinong amintayan mo, itinawayak pa eh. Si kaman ngaminta dinang inururay. Oh, Nel. Magustok launay nita. Panagkagat-kagat niya ti mansanas ko. Oh, Nel. Naging kumanin manong nemi nagitian at nga makaparugso nga asog ka na ring di may isa nga desisyon ito tawin na nga mabayo. Uwan manong nemi ka pres kuwan na karugurugsuan. Jadi anda man ti ulok manong nemi tinagbaitan na kita legs na hapaw. Andaraman na ngagpaiso. Ngam nagmayat. Madi ano na tamnay. Masapol nga rekadwam na andaraman. Nel. I'm so too. Ore saan ako nag-breakfast ko nagtinakam ko. Tada ito yan ti pambigat ko. Dito yung manang ko rin aso ka na rin manong nemi ni Enna. Nga para ken kuana kat saan lang na ito iti kundaway. Nga mo to at tiyan na manong nemi nga ulit-ulit to. Inaramid ko mati amin manong nemi tap no maitayok ken maparagsak ko. Wine. May masara kas katukan manong nemi ni nakkel akantinan nga imparaman na kaniya. Wine manong. Baam nagboluntaryo nga mangten di awaten. Alangan mo to sa mga awaten manong. Isong ikarok na itang hatakkel tinten na nga na itang tigapuno no apeng nga sangko sinardingan ngayon tayok-tayo. Insurok pa no anyaman taramidan na tapno isumit tiya mangyanubra. Pumanong na kasursuro ko na alaman lang alan nga kayat na kanayon nga da isuna itinabaw manong na tungawan na ag helicopter. Kaslasan nga mabandog manong. Nga mabandog kami man. Samay sa aglawagan. Samay sa manong nemi. Saan nga magawidan ti oras. Pamigatan man. Pamigatan ko na nga redadaga po na no ape nga timawag ang iti counter. Hello sir. Kunan. Kalbasang hello. Good morning. Ito man room 61. Room 61, sir? Breakfast, please. Sir, bagay lang din order yun. Okay? Ibagak. Baka malatamot na awan, ha? Ang daamin, sir. Lutuan mo, okay? Kaso nakabayag na. 15 to 30 minutes. Sige. Orayan, ha? Orayan, me. Imuno naman nung naming na i-deliver ti kape. One. Umis-isa manong name ti hotel boy. Sir, dito yung kape yun. Makumit kita manong name kini Edna. Ama mo na ito kadwak. Saan siya? Abang markit kita eh. Nakapimpitas kami sir. Sigurado nga
Saan yung asawa? Apa pagkunang. Ubing mat pa, sir. Ala, sir. Baka nukuha kayo, Overage. Minor de edad pa ilaysun. Biyangot ka niya. Imagbagag lang siya nagpakdaan. Sige. Gala rin na dumapay order ni. Ini makapanawan ti hotel boy manong nemi. Bakit kita nak na diyang lalaki? Kursunada na ka siguro. Takman type. Sino ang type mo? Sika. Naglaying ka, Nelson. Kalpasan nito nga alaw. Doon ka ano manin. I win. The cellphone number mo, Cellphone number? Oo. Jack, manahalat na cellphone ko. Kita number mo lang na. Jack, may kabesay. No, Jack, kitain. Mulbud. Diyan mo lang ang cellphone number mo kanya. Tayong kaso lang. Jack, di makalagip. Jack, sikat tawaga. So, laglagay mo mo, nulokon na. Sa pulag ti balayo. Pagipulong ang kinibake mo. Iriribukan ka. Kayo. Si Kamet. Naman, saan ang gagawin? Kalpasan ng intid ko, tiado ka kwartakin ka. Di pulang ko. Mamilang tiruar ko, titidkuhin ka. Ala, may subsublik ka di. Walang taga-slamo lang. Ano naman kwarta ko, nangatumad sweldo. Kagwa naman yun. Naman sublik. Di man pagtatakon ng dolyar ka. Umanayin, nga sikat nagbayad dito umanayin nga nagragsaka ka, mayat, kahit naparagsak ka. Abay sikilat nagragsak ka, nagragsak na ka doon. Sige, sublihin, di ka amat. Kasaksakit ka nagsao. Kasi lati pa nang ipagarup mo kanya katurupat kwarta. Sorry na. Nukayat mo na yun pa Anet, amahan, yung peso nga dolyar. Abay, munod peso dito. The 50,000 dito Nagloko ka, nagturad ka nga gawit ka sa katakila kwarta. Mga maamon na nga kwarta mo, rependa ka, hold upin na ka pa Happy ko maripenda, itayak na na. Nagsasahong kita kasta. Kalbasa nga nabigat kami manon na nakapagdigos kami manin nga duwa rumortan. Pumananta ko ma. Kita, intak mas pasyara. Dito latan. Another round. Hindi ka mabanog. Nakantawan din. Sa bagay. Pagustuhak na ko nagtinakam ko. Marong nimi. Ngam day tunti maudi. Maminsan ko laing guliban ti asawa. Sa anak ton. Saan kuntun nga ramidan pa Wan manong. Wan. Nabimindas no itapay nga sapa. Kat gubde kung tirasyon mi na ito nga babae. Mga muditan. No aramidan na tipang tanang sa pulan na kanot balay mi. Sa gipulong ti asawa. Bahala na. Ala. Pagustuhan ka karut ko naktinakem ko. Pero gusto ak manong nami kahit nakpalang gawid te extend mi ka no? Upuan mo ta na. At napapanak ko na. 1 hour di biyahe. Biyahe. Nakakutsi ak pa yung 1 hour. Adayo. Ito na mo kami ti hotel manong nami. May kan. Dito diyan kutsek na kay parkingan na. Dugayim kutsem. Abay hindi talang kutsek kami dito hotel. Nagnagnatamat nga naman iti plaza. Sa ito nagnagnang may dito hotel. Iginagawid ako napang ko inala ti kutsek iti restaurant nga nagginumanta. Nagamamanta. Di kutsek kagayam. Kaya ko na ako. Hanap mo agad rin ti kwarta mo. At tamot kwarta. At naman tapin sa trabaho. Pangitulad aking kaya. Imbagahan naman ang name. May isa nga barangay iti iling sa Nicolas. Dito lang malasin na rin iti kotsek ko na. Dito ka handom sa akin, magnakaratan. Pagpagpag na yan na, ganyan tricycle. Di ka dumanon sa jay balay mi, saanin.
Maladaw ako di ba pa na. Pinayapaya kong ti tricycle man. Imbayin. Dito tricycle, logan mo sumre. Hi, Edna. Oh my God. Mura ka pa ng driver. Sino ko sa ang makamamukha niya dito. Indakon. Kinunak man ng name. Hindi apaman nga nakapag-desaag. Arig na dinapay na ilokat ti. Nairikap ti Rida. Pinataray ko. Mga metnos. Napagilasinan ta. Kinasisino kita. Sus. Kinun ko na kitinakam ko. Goodbye, Edna. And thank you. Thank you. Timpay mo ragsak. Ken kwarta kanya. Kunak mo tinakam ko. Nga bale. Quits ta. Pinaragsak kami. Ti amok idi manong nemi kat awanen ni Edna. Napalabas na iti aldaw manong nemi gawa mo tinagsinsinga kanya. Ngayon ni Inso manong nemi ko na. Pare Nelson, tabang sapsapol ka. Sino ko ma? Ubing pay. 17 years old ka no. Abay ko sa pulan na. Atag peso? Awan. Lugot to, yung tiltilingon na sa. Ana, umay ka? Sa nino, di dati ka restaurant. Awan ti pa na kita. Sa biyernes ita sika. Di ba pa na guminom? Saan nga sadyay? Oh, isa din nga ora isa din nga restaurant. Basta saan nga sadyay. Abay, at ang kabutag mo jay? At ang utang mo jay? Awan, basta sa baling restaurant saan laki din jay. Kinunak manong nemi kabot amang ang kunak no adamanin sa jay ni Edna. Napan kami nga rin sa baling restaurant manong nemi nga nakiktutak hindi makitak adaman sa jay. Nako. Nako anong pa yung sa anak-anak pa ni tinagam amomis. Hindi dito matgamit ni Edna. Sino? Dajin eh. Di mo kurso na na? Ay na. Daju, agbay mesa sa jay. Umininom ti beer. Abay nga tang may mesa. Partner. Dito hindi ko daway mo. Nga na. Patasam na sidgan. Baka sikat ururayan na. Alan, tagurder ako. Sublikan tulad at tuwing kaspagarikan na. Ngayon nung kaspagarikan ta, kaya't na nga kadkadwa miso na, hanggang balik na sisak na tatog na misanin. Sige mga ran. Jumayat di magigita. Ngayon nung kaspagarikan ta, pick up girl na ito ay ayos. Ubing matpahid lang na. Panasak mga matirumaman, nasaan lang ni bakit ko. Dayta ti ko na ni Inso manong nemi ayos kunak matinakam ko. Baring maliklik ako netang babae kit ni Inso pagtungpalan na. Nga makure ka. Oh, baka no ikan na matidulyar na. Yung bas ko mga siyak takiko ka. Umapalaksa, agure ka. Yan binay ba eklaing idaman ng nemi apo ng order da. Naginom da nga dua. Pinalas ko tinawagan. Nakita ko sinong bata na cellphone. Hello, ana. Hello, pare. Jamba? Apay. So, aming gano'n timakam mo. At siya ka rin din. Gurata, pabayadak na order mo. Order ka lang, pulutan. Tayo baka kingkuhan na nga, pati order mo at bayadan na. Makit kita na ka di, malasin na. Haaman. Apay, ama muna ka kuma. Arat na ganda. Pag kumabagak. Jamba ko na ito, pare. Nukas kasunod lang, muna kang tulatan ng gagawid. Ibati na klatan. Siguradong i-check-in ko na ito siya. Agkaramayan. Pare, agandad ka lang. Di ba ka mo? Hindi na ito magmamamon. Iamangan na asawa ta babae. Asawa na? Asawa na nasa ulso diba? So agandad ka lang pa rin so. Ang mga nagbabawi kan to, no saan ka agandad. Pinanawag lataidan manon nemi kalpasan nga nakaibusak iti 5. Kanang yawit ak pagid din iti order ko nga pulutan. Talagawin nga bayadan na amin.
Dito'y balay, manong naming and tuloy ko tuminom. Sangat-sangat nga naknek. Apa ituloy mo tuminom dito eh. Di mo kaya nga sangot ha? At ginatang ko abir. Kaya nangyawin at tipulutan. O sige man. Namay ba't nga siya kaminom? I miss you, sweetheart. Ha? Mabalinan, di ba? Hindi pa ilahin ko Amamang pa nga nalpasak. Kaya may mabalin. Mabalin. Kapatayin doon lawas na, dantuwanan. Ito na anong agadi ni Vicky. Tinao dita. Diyak manamukin ka. Asa kumapay nga lalaki. Gano'n sa nga lalaki, babae. Duwan ako ang babae, kaya may sa nga lalaki. Ni Junior, ni Vicky, kaya may isa pa babae. Sige, minum ka natin. Taman-taman na ba? May ipando ti ili, itong galmay sa kanata. Sweetheart. Manong name Jack Libakan nga iditag kang kanaig kami iti asawa. Kasla, ti pakabuklan ni Edna manong name ti ararakukan. Kasla ti banglo ni Edna manong name ti malanglang ako. Kasla manong name ti barukong unumansanas ni Edna ti karkarem kamek. Yung sabari ti asog ti asawak manong. When very gentle. Naumbi ti asog ti asawak. Yan. Naumbi. Sana kasken niya Edna manong naming nabigsa na talagang ipanangarig na. Ngayon ti asawak manong naming Oen manong nami numampay ti imagination ko iti dayta agundaway ket ni Edna. Ngem ko na. Day din at talaga ti maudi imuna ken maudi. Gamo ti kabigatan na manong nami tinawagak nga dagos ni Inso. Dinamag ko na napasama. Pare, tiyamba. Pagkuno nga tiyamba. So amin tinagilibre. Binalo na nakpan. Kahit di na nakama tinagang ko. Uno yung bagam ka di nga siya. Oo. Di nakamat nga nag-interes na sino ka. Basta siya malat nag-interesan na. Anong artiplano mo? Okay, pare. Tuloy-tuloyin dito. Kahit dumamon di bagat mo. Bahala na. Nagtungpalan naman ng name dandani nagsina na Inso kini bakit nagapukin yan. Hindi magpintasan na may kindi akit na nagsinubyan na may lang. Dahil lahing marong name kat saan ko nga sinunutan pa eh. Tamangan ko na. No, dakam tumit iti asawak tag problema kat baka no dakam to iti agsino. Nanayunan met lang ti anak mi nagbaling at talo manong name. Manipod met iding napadasak ti nagaramit ti kasjay saan kon nga inulit. Sa bagay manong awot pa kindian tinasarakak pa iti kaskenian na. Ngamjak tula mo na danto masarakak ti kasken kwa na no makatepelak to unusan. Na ito'y manong name ti pagkasarita kasli di kalmalayng nga napasamak nga iti may isang nga nabii ket sa bari ti turong kanimbaglaki di ta naamiras kumitlaing ket dagusak nga nagbalbal. Sabi ko man, dapat ni bati kaana liwaliwakin pagsarimingan ti biyag kadagitipadag ng dimngeg. More power to your program anong and thank you. To'y agyaman nga pagkaya mo, Nelson. Thank you, Nelson. Nakasarak katikas ka ni Edna. Yung pagkata ko, binabayamot lang yung pasublat mo, tigayem mo. Nga nagsinaan na nga kasawa.